อนอยู่ที่ลำตัวหรือเปล่าโมฆะแต่ของเราเนี่ยต้องระวังเนี่ยโดนต่อนะครับผู้ชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนที่ว่างครับของ WBA เอเชียนะครับในรุ่นน้ำหนักไฟเวทครับ112โอ้ยมันขวาครับBago pumutok ang pandemya noong Marso 2020 dito sa Pilipinas, ay pumunta ng Thailand ang dalawan nating kababayan. Ito nga ay para lumaban sa dalawang bakanting belt ng WBA Asia para sa flyweight title at super flyweight title. Ang dalawang Pinoy na ito mga bay ay sina Jenny Boy Boca at si Adrian Lirasan. Bago ang lahat mga bay ay huwag kalimutang pindutin ang like at subscribe button, pati na rin ang notification bell para maging una ka sa ating mga upload videos. Sa lawang inorganisa ng TL Boxing Promotion sa Thailand ay unang lumaban si Jenny Boy Boca para sa bakanting flyweight title at dito nga ay tinapat sa kanya ang veteranong Thai boxer na dating world title challenger. Si Jenny Boy Boca mga bay ay residente sa isla ng Mambaho, Camiguin at may kartada itong 13 wins with 11 knockouts at may 6 na talo. Habang ang Thai veteran fighter naman na si Sarawat Tawernkam ay may kartadang 21 wins with 16 knockouts at may 2 talo. Parehong kaliwete ang dalawang batang Pinoy na lumaban sa Thailand mga bay, pero maiba itong pambato na may alias na Camiguin Tiger sapagkat may lakas nga itong hindi umaayaw. Hindi alintana nito ang kakayahan ng kalaban basta't magawa nito ang kanyang layuning makipaglaban para manalo at walang atrasan.ครับเคยสร้างสวัสดิ์เคยสร้างเด็ก900,000โอ้โหช่วงIsang minuto na nga ang makalipas at hindi pa rin makuha ng Thai fighter ang postura sa pakikidigma. At isa sa dahilan sa nakikita ko rito mga bay, maagang natikman ang kalaban kung gaano kahabdi ang suntok ng ating kababayan. เพราะว่าฟิลิปปินส์นี่ดูแล้วเหวี่ยงเข้าหัวได้นี่ครับมีล้วงท้องด้วยครับมีเกมทั้งก่อนเหวี่ยงเรานี่ดูได้เหวี่ยงขวามันน่ากลัวมากครับแต่ปักหลักเลยนะครับกรรมการผมเนี่ยดูการออกหมัดที่หนักเท่าไหร่นะครับข้าเอาละครับเดี๋ยวกันของ WBA เอเชียเนี่ยครับเอาใจเลยครับตั้งแต่ยกแรก10 วิสุดท้ายครับยังแรกไม่หยุดโอ้โหSa malatigring bangis ni Jenny Boy Boca ay namiligro agad ang kalaban sa unang round at para mapantayan ng Thai fighter ang bangis ng batang Pinoy ay kailangan nitong magpakaliyon din sa pag-atake sa ating pambato. Matapos makayod ang mukha nitong kalaban ay bigla nga itong natauhan at nagpakawala ng sunod-sunod na kombinasyon kay Jenny Boy Boca. Kagandahan naman rito mga bay ay alam ng Pinoy kung paano ito pigilan. Ito ay ang pagbungkal sa tagiliran ng kalaban. นี่แหละนะหมายถึงว่าคัดของเขาในขวาตรงนะครับธรรมดาแล้วครับแต่ว่าโอค่านี่แกรอบวกเลยครับมักบวกอันตรายมากครับพี่ช้างใส่ว่าเดี๋ยวจะมาถ้าเกิดเก็บตัวซ้อนหรือฟุกเป็นนะครับ Isang minuto ang makalipas mga bay ay pansin na natin rito na nag-aalangan ng bumato ang Thai fighter. Dito pala'y nag-uumpisa ng umapoy ang nagbabaga niyang bodega sa paulit-ulit na body shot ni Jenny Boy Boca. โดนท้องหนักๆไม่ดีเหมือนกันนะครับเห็นไหมโอ้โหต้องระวังเลยนะครับผมเบาให้เป็นครับเดี๋ยวพาพอโดนลำตัว Sa huling mga segundo ay naging agresibo ang fighter ng Thailand. Dito ngay ilang segundo ring napasandal sa lubid ang ating pambato habang pinapaulanan ng suntok ng kalaban. เอาตอนนี้คืนแล้วครับดูครับอาจจะอยู่ที่ความทรมานทนของเราด้วยของเขาจะทนแค่ไหนต้องให้โดนบ้างออมแรงนะครับโอ้โหเร็วเหลือเกิน2 ยกมันนี่เขาเอาเห็นคนที Pagpasok dito sa pangatlong yugto ng laban mga bay ay parehong sumiklab ang bangis ng dalawang mandirigma at kung sino ang magkamali ay siguradong babagsak. Sa loob nga lang ng 10 segundo mga bay ay pulidong tumama ang overhand right ni Jenny Boy Boca sa panga ng Thai fighter. Pansamantalang nagdilim ang paningin ng kalaban mga bay habang binibilangan ng referee. Nakatayo pa man ito sa 8 mandatory counts at ipinagpatuloy ang kanilang salpukan. Mahabang-mahaba pa ang natitirang oras kaya sumugod agad ang Pinoy at niratratan ng mabibigat na suntok ang nahihilong katunggali. เด็ดหน้าผากมาเป็นชุดเลยครับนักมวยจากฟิลิปปินส์ครับโอ้โหเด็ดหน้าผากแล้วนี่ครับยังไงตัวรอดก่อนดีกว่าดูปักหลักครับ
โอ้เวลาเหลือเยอะด้วยครับ2 นาทีเสร็จโดนอีกแล้วครับ Subalit maagang kinapos ng hangin ang ating pambato mga bay dahil nga sa mga malalakas na lambayong nito na sa hangin lang tumatama ay madali itong nawawala ng balanse. Sinamantala naman ito ng kalaban ang pagkakataong nahihina na ang ating pambato. Bagaman ito'y unti-unti nang nakaka-recover mula sa pagkahilo ay ito na nga naman ngayon ang gumagawa ng pagsugod. ยังเชื่อในเรื่องของการที่ซ้อมที่ดีมากนะครับตอนนี้เอาละครับฟื้นเอาแล้วจะฝังเนี่ยความแม่นนี่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าโบค่านี่หาแม่นกับการสั่งโดยของนิชาพงศ์โดนพังเลยครับโบค่ายังไงครับโอ้โหเพราะว่าช่วงหลังๆท้ายๆนี่ก็มาจ่ายคืนแต่ว่าต้องมาและกำลังของโบค่าไม่ได้ใช้ไปเยอะไปนับไป18ยกเลยแล้วไปแค่คือที่เราต้องเอาตัวให้รอดรับจ่ายคืนบ้างเลยครับโดนกันตัวหมดยก Umabot pa sa round 4 ang labang ito mga bay kung saan nga ay gumaganti itong Thai fighter. Subalit sadyang mataas ang IQ ng pakikipaglaban ni Jenny Boy Boca kung kaya't hindi mailagan ng kalaban ang mga solidong suntok ng Pinoy. ต้องรีบดึงกลับเลยครับตอนนี้โดนมาแล้วฟิลิปปินส์ล้วงท้องครับโดนล้วงท้องเลยครับโบค่าแต่น้ำพาน่าจะฟื้นขึ้นนะครับในช่วงพักยกนี่เห็นเทรนเนอร์อนันโตลือนี่นวดเฟ้นเป็นการใหญ่ครับตอนนี้เป็นฝ่ายบุกแล้วนะครับเดี๋ยวน้ำพาบุกบ้างแล้วโบค่าจะเป็นยังไงครับเกมรับหลังจากยกที่แล้วใช้แรงไปเยอะยกนี้ก็ถือว่าโบค่ารอจังหวะบวกอยู่นะครับหมัดซ้ายเขาก็ยังน่ากลัวจังหวะที่เด่นหน้าทางของเราเดินต้องระวังเลยนะครับหลายครั้งแล้วครับที่เราโดนแล้วหน้าสะบัดแล้วก็หล่นจนได้นะครับแล้วครับโดนฆ่าไปแล้วมีหัวใจทุกวินาทีครับโอ้โหแต่ละตัวผมอ่อนอยู่ที่ลำตัวหรือเปล่าโดนฆ่าแต่ของเราไม่ต้องระวังเนี่ยโดนเลยโดนหรือเปล่าโดนฆ่าแต่ของเราไม่ต้องระวังเนี่ยโดนเลยโอ้โหนี่ไง Mula nga sa right straight mga bay na tumama sa mukha ng Thai fighter na sinundan pa ng kaliwat kanang kombinasyon ay dapa ito sa lona. Nakatayo pa man ito mga bay sa bilang ng referee pero iba ang bangis ng ating kababayan kung kaya't napilitan ang referee na itigil na ang laban para iligtas ang kalaban sa kapahamakan. ตอนนี้อาการไม่ค่อยดีครับเด็ดนะครับเราครับกรรมการยุติการชกเลยครับโอ้โห Sa laban nga na ito mga bay ay panalo si Jenny Boy Boca via technical knockout dito sa round 4 at nasungkit ng ating kababayan ang bakanting belt ng WBA Asia Flyweight title. Daghang salamat mga bay at hanggang sa dulo hindi pa rin kayo bibitaw. Nais ko pong malaman na yung reaksyon sa ating video. Pag-comment na po sa baba at babasahin po natin yan. Daghang salamat at sa Diyos ang lahat ng papuri. กับแชมป์ของ WBA Asia ในรุ่น Fly